At magandang hapon sa inyong lahat, mga kalitsuga. So, ang gagawin natin ngayon is kailangan natin mag-harvest ulit kasi dadalhin natin ito doon sa mall na sinilip natin kanina na unti na lang yung natitira, no? So, ang kailangan nating harvestin ay 90 pieces, no? Kasi Sunday bukas gusto kong magpahinga rin para hindi na tayo bumiyahe-biyahe, no? At sa Lunes, eleksyon, hindi na natin kailangang mag-deliver pa. Kaya damihan natin para tatawid na siya ng Monday. Kaya ito, mag-harvest lang muna ako, no? So, enjoy nyo na lang muna itong si Kalitsugas yung dampot ng mga lettuce, no?